Maligaya at magrasyang bagong taon at panahon po ng Kapaskuhan sa inyong lahat. Pinagdiriwang po natin ngayon ang dakilang kapistahan ng pagpapakilala ng Panginoon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ng Familia Baquiano, Clarence Miguel Yabut, Familia Gonzales at Madlang Bayan, para sa kaarawan ni na Mary Abigail Tayag, Ronald De Jesus, para sa espesyal na kahilingan ni na Laila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Familia ni na Michael at Nida Orquico, Familia ni na Nineth Baldecantos, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Maricris Paldeng, Mr. at Mrs. Joed at Catherine Joy Dimitui, Trina Yazon, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anuel Rafael Sampang, Olga Mangaluz, Lorenzo Lagman, Pio Cesario Pingul, Jesus Navarro, Cherry Cacnio, Gina Torno, Merla Mangaluz, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Onofre Villanueva Sr., Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Alegria Miranda, Alicia Miranda, Petronila Cruz, Mariano Ocampo, Isabel and Benjamin Lagman, Alain Jeronimo, Aurora Lusung, Antonio Lusung, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkakasala upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Our God is a
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinahayag mo ang iyong anak sa mga bansang pinatnubayan ng talang maliwanag. Kaming mga sumasamba ng may pananampalataya, ay loobin mong maitaguyod hanggang makaharap sa iyong kadakilaan sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay ni liwanag, yaong mga bansa, 10 na mga hari, lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tingnan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo'y magtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo. Ang mga babae kargang tila mga bata. Ang tanawing ito, kung iyong mamalas, ikaw ay sisigla. Sa iyong damdami, pawang kagalakan yaong madarama. Pagkat ang yaman niyong karagatay, iyong matatamo, at ang kayamanan na maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa. At sa Seba na may darating silang may taglay na mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ganiwa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itugon, poon maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Poon maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siyang maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Poon maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Yaong buhay na matwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Poon maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob,
ihahain din sa kanya. Pati yung mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya. Mga bansay magpupurit, maglilingkod sa tuwina. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao siya lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, marahil naman nabalitaan na ninyong dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay ipinagkatiwala niya sa akin ang silangan ng kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya't tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Sa Bethlehem po ng Judea, tugon nila. Ganito rin ang sinulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda. Sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na namamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at tinanong kung kailan lumitaw ang tala. At ito ang lihim. Sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin sila ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristo Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pagsitayo po ang lahat para sa mabuting balita. Tayo pong lahat, ang talay aming nakita, kaya't kami nagsipunta upang sa poon sumamba. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas
mula sa silangan at nagtatanong doon, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ng kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya." Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig. Gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at ng mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. "Sa Bethlehem po ng Judea," tugon nila. Ganito ang sinulat ng propeta, "At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel." Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala at pinalakad niya sila patungong Bethlehem matapos pagbilinan ng ganito, "Humayo kayo at inyong hanaping mabuti ang sanggol. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako may makasamba sa kanya." At lumakad na nga ang mga pantas. Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatirapa at sinamba ang bata. Binuksan nilang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng isang panaginip na huwag na silang babalik kay Herodes. Kaya, nag-iba na sila ng daan pauwi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year po. Panahon pa rin po ng Kapaskuhan. Magpasangga ngayon. Sikat po ang kapistahan natin ngayong linggong ito sa tawag na Pista ng Tatlong Hari. Yung mga matatanda, alam nila ito. O yung mga nasa edad na. Kilalang kilala ang pista natin ngayong linggong ito sa bansag na Feast of the Three Kings. Alam po ba ninyo na hindi naman pala talaga 3 kings ang bilang ng mga bumisita kay Jesus dapat sa Bethlehem? Hindi naman po pala talaga 3 kings ang bilang dapat ng mga bisita ni Jesus sa sabsaban. Actually, there were 6 kings, not 3 kings, but only 3 reached Bethlehem. The 4th king went to the US. The 5th and 6th kings went to the Philippines. And they were Burger King, Chow King, Tapa King. Biro lang po. Joking aside. But if you want to add more, sige, CDR King, pampito. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang kapistahan ng tatlong hari. Today we celebrate the feast of the 3 kings or the solemnity of the Epiphany of the Lord, of our Lord, the Lord's Epiphany. Tinatawag po natin itong Epiphania. Epiphany, bakit? Kasi ang Diyos, ipinapahayag niya kung sino siya. Ngayon sa ating pagbasa. The Lord revealed Himself not only to the Jews, the chosen people, but also to pagan visitors, like the wise men in our gospel for today. Ang Epipanya po, o ang Epiphany, ay nagmula po sa salitang Griego na Epifania. Nang ibig sabihin nito ay pagpapahayag, pagpapakita.
manifestation, appearance. Kaya't kung napansin po ninyo sa ating pagbasa ngayong linggong ito, mula kay San Mateo, ipinapaabot nito, ipinapahiwatig nito sa ating lahat na ang kaligtasan ng Diyos ay pangkalahatan. Sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, ipinapaabot ito sa bawat isa sa atin na ang kaligtasan ng Diyos ay para sa lahat. Ito'y pangkalahatan. So, ibig sabihin, walang hinihiwalay na ibang relihiyon. Walang hinihiwalay na ibang sekta. Kasi kahit mga pagano, ibang lahi, tulad po ng mga pantas na binanggit sa ating pagbasa, kahit sila winelcome sa sabsaban. So, walang ibinubukod na ibang sekta, na ibang relihiyon. Christ's salvation, the salvation of God, is universal. By the way, hindi po talaga hari yung mga bumisita kay Jesus sa sabsaban sa Bethlehem. They were magi, wise men, na makikita po natin na inilalarawan ito sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Entrada pa lang ng pagbasa natin, sinasabi na po, nang ipinanganak, isinilang si Jesus sa Bethlehem ng Judea. Nagpunta ang mga pantas, iilang pantas na nagmula daw sa silangan, sa east, Kingaslagan, Karinlakan, Nibatan. When Jesus was born in Bethlehem of Judea, behold, Magi came from the east, arrived in Jerusalem. So pantas, mago po sila. Magi, they were wise men or enlightened astrologers. Hindi po mga manghuhula o fortune tellers as we have today, as we know today. Tanong lang, ano po bang mensahe nito sa ating lahat ngayon? Itong kapistahan ng dakilang pagpapahayag o pagpapakita ng Panginoon kung sino siya. Ano ang mensahe? Ano ang ipinapaabot? Ano po ang kaugnayan nitong mga pantas sa buhay natin? What is the message and relevance of the Magi episode in our life? Kung napansin po ninyo sa pagbasa natin, yung mga pantas, naghahanap sila. Nagtatanong sila kung saan ba isinilang yung sanggol. Mangutangla, nung nuka rin niya mibait, inganak. Searching requires perseverance. Searching requires courage. Kapag ka naghahanap ka, dapat matibay ang loob mo. Kapag ka naghahanap ka, dapat matyaga ka. Ako po, naniniwala ako, yung mga pantas na bumisita kay Jesus sa Bethlehem, sa sabsaban, habang naghahanap sila, habang hinahanap nila kung saan ba talaga isinilang ang sanggol, I believe, naniniwala ako, lahat ng mga tao noon na tinatanong nila kung saan ba isinilang ang sanggol, pinagtatawanan sila. Bakit? Kasi iisang tala lang ang sinusundan nila, yung between, na nasa itaas sa langit. Yun ang guide nila, hindi lang po yun. Not only that, noong isinilang po ni Maria ang anak niya, wala naman po talagang may alam na siya ang Mesiya. Wala naman talagang may alam noon sa Pasko, sa unang Pasko. Diyos na mahabagin naman, bakit mo nga naman susundan ang alam mong walang kasiguraduhan? Bakit mo nga naman susundan ang bagay na wala namang katiyakan? But nonetheless, the Magi pursued their goal. Itinuloy nila yung adhikain nila, yung plano nila, yung pinaniniwalaan nila. So, ibahin po natin ang mga pantas. Di natin tulad sila. Di natin sila katulad. Ibahin natin itong mga mago. Alam po ninyo, para nga naman makita mo, para nga naman masundan mo ang pinaniniwalaan mo, kailangan mo ng tiyaga at tibay sa iyong puso. Gaya ng makikita natin sa mga mago. Upang ang hinahanap mo ay mapasayo, makamtan mo, makuha mo. Pansinin po ninyo kung minsan na-experience po natin sa buhay natin, nararanasan natin o pinagdadaanan natin sa buhay natin. Kung minsan talaga, halimbawa, ang lahat ng kausap mo
Sila na lamang ang nagsasabi ng no, samantalang ikaw lang nang nagsasabi ng yes. Kung minsan naman, ikaw lang yung nagno-no, lahat sila. Yes ang sagot nila, ang tugon nila. Ganyan na ganyan po ang mga pantas noong panahon nila. Ganyan na ganyan ang pinagdaanan ng mga mago, ng mga wise men. Na-late nga sila sa Pasko. Nahuli nga sila sa Pasko. Bakit? Dahil ang daming umahadlang sa kanila noon. Kahit pa man din po kay Herodes, nasabat sila. Pero paalala lang, minsan kailangan mong sundan. Minsan nga naman kailangan mong sundan kung ano yung binubulong ng iyong isip at kalooban. Minsan nga naman kailangan mong sundan kung ano yung iyong pinaniniwalaan. At upang magawa mo ito, upang maganap ito sa buhay mo, kailangan mo ng tibay at tapang ng iyong puso. Searching, as I said, requires courage and perseverance. Pag sinabi mong kaya mo, magagawa mo. Pag sinabi mong kaya mo, makukuha mo, magiging totoo. Wala pong mahirap sa taong mapamaraan. Wala pong mabigat sa taong may nasusumpong ang daan at may tibay ng kanyang kalooban. Oo, totoo yun. Walang mahirap, walang mabigat sa taong mapamaraan, pero totoo din po ang kabaligtaran nito. Pag mahina ang loob mo, mahihirapan ka. Pag wala kang tiyaga, wala kang mapapala. Pag mahina ang loob mo, mahihirapan ka talaga. Pag wala kang tiyaga, wala kang mapapala. Sabi po nila, mahirap daw po ang buhay sa abroad. Mahirap daw po ang buhay sa ibang bansa. Marahil yung iba sa inyo dito na kapag abroad na o na-experience na nilang mga ibang bansa, napakahirap daw po ng buhay sa ibang bansa. Una, ikaw ay malayo sa pamilya mo. Pag may espesyal na okasyon tulad po ng bagong taon o kaya naman ng Pasko, namimiss mong mga anak mo, siyempre, pati asawa mo. May kaibigan nga po ako may kilala ako. Sabi niya sa akin, among ako, kapag dumarating ang espesyal na okasyon, sabi po nitong kaibigan ko, sanay na ako, sabi niya. Nakinig ako sa kanya, anong sanay ka na? Kasi among, kapag lalo mo lamang silang mamimiss, talagang iiyak ka na lang. Ako, ang ginagawa ko, itutulog ko lang kinabukasan tapos ng okasyon. Sabi po niya, yes, that's true. Mahirap ang buhay sa ibang bansa, malayo ka sa iyong pamilya, at siyempre, pangalawa, kailangan mo ng tibay ng loob at pagtsatsaga, kapibabatan. Kahit naman po sa buhay, may asawa, ganyan din Iti mangailangan niya mo naman pong kapibabatan, ban kanita asad sad ingkay kang tingwanan, ingkay kang biyeng linuban. Paalala lang po, paalala lang, wala namang madali sa buhay. Paalala lang, wala namang one click o instant sa ating buhay. Ang bigat, ang hirap, yan ay parte na ng ating buhay. Sabi nga po ng isang kakilala ko, among alam mo, ngayon, kapag ka nagsisimba ako, sabi niya sa akin, alam mo, among, nagsasawa na ako. Ako'y nagsasawa na. Kasi kapag ka nagsisimba ako, palaging oratio imperata na lang ang naririnig ko. Sabi po niya, nagsasawa na daw siya dahil palaging oratio imperata ang niririnig niya. Alam niyo po, ang sinabi ko sa kanya, kako, dito sa taong kakilala ko, sana kung kailan mas nagsasawa ka, doon sana mas huwag kang bibitaw sa Kanya. Yun ang sabi ko po sa Kanya. Ban kanita akwaming kay kang pamitan, kailangan pinaman ing kapibabatan at tibe ning kay kang kapilubluban. Mayroon po tayong modelo ngayong linggong ito. Mayroon tayong tularan, dapat tularan, at sila ang magtuturo sa atin ng tamang daan nga naman. Sino pong mga ito? Mga pantas, mga mago. Totoo. Late nga po sila sa Pasko. Totoo, ang mga pantas, the wise men, the magi, huli nga naman po sila sa Pasko. Pero, napansin ninyo, nasama naman po sila, napabilang naman po sila sa mga karakter
sa Belen. Bakit? Dahil sa kanila, matibay ang loob nila at sila'y may tiyaga. Pag mahina ang loob mo, mahihirapan ka. Pag wala kang tiyaga, totoo, wala kang mapapala. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasambalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nakatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw na buhay na uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, sa pamamagitan ni Heso Kristo, maging anak ng Diyos at tagapagmana ng kaharian tayong lahat. Dumalangin tayo ngayon sa Diyos na tayo maging karapat-dapat sa mga handog niya. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Ulitin po ninyo. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa simbahang katolika, magsilbi nawa kaming liwanag sa buong mundo na haharap ngayon sa matinding pagsubok. Manalangin tayo. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga pinuno ng aming pamahalaan, maging gabay nawa nila ang liwanag ni Heso Kristo upang paglingkuran ng aming bansa sa gitna ng matinding krisis na aming nararanasan. Manalangin tayo. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga kapatid naming nakararanas ng kahirapan, magdala nawa sila ng pag-asa at kaligayahan ang maningning na liwanag ng banal na sangkol na isinilang sa sabsaban. Manalangin tayo. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga kapatid nating yumao na, makita nawa nila ang liwanag na hindi nagmamaliw sa piling ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, si Clarence Miguel Yabut at ang Familia Gonzales at Madlang Bayan. Para din po sa kaarawan ni na Mary Abigail Tayag at si Ronald De Jesus. Para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Pamilya ni na Lenny na Develyn Malang, Pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, si Catherine Paldeng, Pamilya ni na Michael at Nida Urquico, Pamilya ni Nenet Valdecantos, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, si Daryl Francis Sanchez, si Rachel Ann Tolentino, Marie Cris Paldeng, sina Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitwi, at si Trina Iazon. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Olga Mangalus, Lorenzo Lagman, Pio Cesario Pingul, Jesus Navarro, Cherry Cacnyo, Gina Torno, at Merla Mangalus. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio Francisca Emiliano Sr., Celerina Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Onofre Villanueva Sr., Melesio Sr., Bonifacio Marianena, Lourdes Irineo, Benilda Juan Paulo, Paz Alegria Miranda, Alicia Miranda, Petronila Cruz, Mariano Campo, Isabel at Benjamin Lagman, Alain Jeronimo at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito.
para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19 at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sila sa Panginoon. Panginoon, silayan mo kami ng iyong liwanag. O Diyos, gabayan mo ang aming paglalakbay sa liwanag ng iyong anak upang makapiling ka namin sa iyong kalwalhatian sa langit. Siyang nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan na hindi na ginto, mira at insenso ang tinataglay, kundi ang inilalahad, inihahain at pinagsasaluhang si Jesucristo, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa katauhan ng iyong isinugong Mesiyas, nahayag sa amin ang katuparan ng iyong balak. Ngayon, ngay iyong ipinakikita sa tanan ang liwanag na tumatanglaw sa sangkatauhan sa pagpapahayag ng anak mong ginigiliw na siya ay hindi na iiba sa amin. Minarapat mong sa pagkatao nami magningning ang kariktan ng kadakilaan niyang di magmamaliw. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang gantipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak.
Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming obispo, si Pasiano ang aming obispo emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y makaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawahan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabagin at mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo ang ating Mesiyas. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Patid mo ba kay raming naghihintay sa'yo? Nanabik, aabang ng pagsilang mo. Mga pastor sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Apostol, sa saksaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at hirap. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pangunahan mo kaming lagi sa iyong liwanag upang ang niloob mong aming pagsaluhan ay mapakinabangan namin ng marapat at lubusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan at mapagmahal, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sana sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya mo kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. iyuko ninyo ngayon ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na tumawag sa inyo mula sa kadiliman upang kayo ay makarating sa kanyang dakilang kaliwanagan at magpatatag sa inyong pananalig, pag-asa at pag-ibig ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ngayong mga tagasunod ni Jesucristo na nagpakita ngayon bilang liwanag na naniningning sa kadiliman, ay siya nawang dapat na kayo'y maging ilaw para sa kapwa-tao ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa hantungan ng inyong paglalakbay, ay inyo nawang madatnan ang pinaghanap ng mga pantas na may talang nangunguna sa daan hanggang matagpo ang maligaya si Kristo na liwanag buhat sa liwanag ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.